Welcome back to my channel. Guys, for today's video guys, kasi lumabas ako kanina, may binili ako. So ngayon guys, mag-unboxing tayo ng aking binili guys. So guys, I'm so happy kasi nakabili na talaga ako ng laptop guys. So ngayon guys, ito siya guys. Bubuksan natin siya guys. Nakabili na ako guys. Kasi guys, for tomorrow kasi guys, flight ko na guys. So, uwi na ako ng Pilipinas. So, before ako umuwi, before talaga sinabi ko, nabibili talaga ako ng laptop before ako uwi ng Pilipinas. So ngayon guys, nakabili na ako. So guys, ito siya. Again. So guys, buksan na natin siya. Ayan siya. Parang ayaw niya pa magpabukas guys. Yan, excited na ako makita siya guys. So, may gagamitin na tayo guys. May pang-edit na ako guys. Kahit ayaw ko talaga mag-edit guys kasi tamad ako mag-edit. Pero ngayon, kasi meron na tayong laptop, makapag-edit na ako, hindi na ako tatama rin. Guys, tcharan! Tcharan! Yan siya guys. So, OMG guys, it's so nice! Yan siya guys, ang ganda niya guys, promise. Kasi medyo malaki siya guys, pero okay na rin. Kahit medyo bigger siya. Tcharan! Tcharan! Hindi ko pa kasi afford yung iPhone na guys eh. Kaya ito muna, for now. Yan na siya guys. May new laptop. So guys, ang saya-saya ko guys. Dagdag to sa bagahe ko. Ang dami ko na kayang maiiwan guys dahil ang bigat na ng bagahe ko guys. So naghahanap pa kami ng kailangan magpa-air cargo ako guys kasi hindi pwede na marami akong dala kasi ako yung mahihirapan. So ngayon guys, bubuksan natin siya. May ganun, bubuksan natin siya guys. And before that guys, before natin siya bubuksan, unboxing ko na naman yung binili kong bagong phone. Actually guys, check ko lang siya, hindi naman sa akin to guys eh. Para sa family ko. Para sa family ko guys, para sa kapatid ko. Kasi nabilhan ko na yung mama ko guys, ito para sa kapatid ko. Ayan. Bubuksan ko siya guys, check lang natin kung maganda ba siya. Yan. So yan. Siya guys. Magic guys no. Pagbukas mo dalawa, oh my god. Yan na siya. Yan. Ayan, for my brother, mayroon ka ng phone. Para sa'yo to. So, okay naman siya. So, gusto ko sana siya na lang talaga magbukas nito. So, chinek ko lang talaga siya guys. Nakita ko lang siya na check. Okay naman. Ayan. Ang pagkakaalam ko, maganda daw yung camera nito guys. Pero hindi na natin buksan. Gusto ko siya na magtingin talaga pagbukas. Tinignan ko lang siya sa loob. Kung may phone ba, ganun. Oh. Ayan siya. So, balik na natin guys. Tinignan ko lang talaga siya. Kasi yung nanay ko, like what I said guys, nakabili na ako ng para sa kanya. So, for this, para sa kapatid ko. Para sa bro ko guys. Para sa brother ko. Ayan siya. And for me, syempre akin yung laptop guys. So, I hope gaganda na yung mga videos natin, mga vlog natin na gagawin kasi may laptop na ako guys. May laptop na ako guys. Lenovo lang pala to guys. Lenovo muna. Actually, sabi naman ng doon, maganda naman daw siya. Tsaka marami daw bumibili nito. So, ito muna yung binili ko. And so guys, mamaya bubuksan natin siya. And guys, before this end, sana guys, supportahan niyo yung aking YouTube channel guys. And don't forget to subscribe my YouTube guys. And don't forget to hit the bell button below para lagi kayong updated guys sa sunod ko pang mga vlogs. Thank you!